Magandang umaga. Good morning mga koy. Ako nagbabalik. Ngayon is Thursday, January 18, 2018. Ako koy. Kain muna. Mamaya pupunta tayo sa Sitio Babak kasi kuhanin natin yung tatlong kilong kimchi in order natin. Tsaka ako ay pupunta ng office ng 8899 kasi nag-apply kami ng bahay. Nag-apply kami para sa bahay. Kain na tayo. Ayan guys, maya pupunta tayo ng Sitio Babak to claim the 3 kilos kimchi para madala ko na siya dito and then ma-freeze na. And mamaya makikita kami ni Arian kasi magagawa kami ng Korean side dish, kimchi, cucumber kimchi, like that, something like that. Kasi meron kaming event sa office and ang team na napili namin is Korean foods. So yung lunch namin is dapat merong Korean touch. Kaya ako nag-order ng 3 kilos na kimchi at saka gagawa kami ng pipino kimchi. So bibili daw siya ng chili powder. Kasi mahal ang chili powder dito eh. 12.34. So let's go to Sitio Babak now. Teleport. Hello mga koy, and I'm back and I'm here na. Power! Ayan, we got our kimchi, 3 kilos of kimchi. So yung per kilo sa kanila is 150 pesos and di ko alam kung masarap o hindi because hindi ko siya tikman. Maybe one of these days I'll try their food there kasi gagawa ulit ako ng vlog regarding different taste of kimchi jjigae sa different Korean restaurants sa Davao. I chose 3 restaurants kung saan ako palaging kumakain din. Try natin sa anong mas masarap. Pagkakasawa, tigil na sa trabaho. Hindi sa kanila po, hindi pang mag-asawa. Wala pa akong lunch. Time check, 1 PM. Ayan, kailangan ko nang bumalik sa office. Baka abutan ako ng ulan. Look at the clouds. Parang uulan mga te. Kaya tara na, balik na sa office. Balik na sa office. Teleport na naman. Yeah! Ayan guys, sa office na ako. Babalik ako mamaya para i-wrap up ang lahat ng ginawa ko today. Bye! Hi guys! Close ko na ang vlog para maka-edit na ako. Please don't forget, click the like button and hit the subscribe button. Bye!